Yan, good morning, good morning. Hinatid ko yung pinsan ko. Daming bit-bit. Dito yung katrabaho sa dati kong trabaho. Pumalit kay papa niya. Kasi may lakad sila. Nasa HR. Sino kasama mo puntang Alabang? Kayo lang? Ay, ikaw lang? Meeting ng mga manager. Nandito na. Hey, doon na ako. Oo. Maiklit dyan. Kasi pagkain yung dyan, pag pumasok ka, hugas ng kamay. Sira yung loading bay ah. Ayan po at gaya tayo ng pangpakbit. May may deliver si Charon. Kapi tayo. Maga tayong gumising lagi. May order ba tayo sang? Pero ang kutsara, pakisoyo. Gagantok yung tugtog mo. Inaantok ako. Pag wala na ito kanyang nagawa eh. Oo. Yan nga ako dito. Parang kasi tindahan tinatulugan mo. Kaya nga, tulog din yung Hindi mo palinig. Palinig ba? Boy, ngunit ka daw matulog. Gayat nito, malaki. Ano lang? Tingnan mo. Huwag masyadong makakal. Ganyan. Oo. Anong pong pa? Huwag masyado kasi paninday. Ikaw nga. Nga daw. Tingnan mo. Ganyan lang. Ganyan, ako na. Kasi paninday. Kaya nga. Ano ba? Oo nga, paninday gano'n. Eh, Ate Lilia. Pakbit ba to? Hindi, puro. Ah. Ito, iwa mo, mabilis. Blender ko na lang kaya to. Usang. Ha? Blender. Yun na eh. Pwede lang eh. Marami kong barya eh. Marami ka na akong barya. Kaso nasa Bicol. Usang. Sa Bicol. Pag Uwi ka pa kunin mo. Pag nagbubukas ng wifi. Meron pa yata tag-iso dito eh. Ginagos eh. Ay, wala na. Dami ko laging barya dun sa Bicol eh. Kasi yung wifi ko.
Hindi ako nagpapawala ng barya doon. Pangsok ko eh. Marami akong barya sa tansya. Alkansya. Sabi ng iba, bawal daw mag-alkansya, no? Malas. Maniwala. Para sa akin, mas malas siguro pag walang ipon, no? Ang masama, malas. Pag wala kang ipon. Walang ipon, walang malas. Talaga. Ako nag-iipon talaga. Ako daw naniniwala sa ganyan. Maniwala ka dyan. Sabi daw ng matatanda. Hindi na may turo yung matanda kung sino yung nagsabi na yun. Masama, wala kang ipon. Oo. Lagi kong nag-iipon. Hindi pa ako nagbablog. Lagi kong may negosyo kami. May negosyo. Anong tindan niya? Tindahan, tapos mga balot. Fishball. Fishball kikiam. Pritong manok. May bilyaran ako dati eh. Lakas ang bilyaran ko. Ngayon wala na. Bininta ko. Pandemic eh. Pandemic. Wala na naglaro. Lakas ng negosyo ko doon. Kasi tabi lang kami ng kalsada, tapos tabi ng court. Pero kasi tinuloy ko pa rin. Hindi naman kaya yung kasama ko. Lagi kong wala sa bahay nung nagbablog na ako. Sayang din eh. Paano? Tapos may sakit pa yung asawa ko. Ano bang anong sasawa mo? Sakit? Sa ilong, polyps. Parang sinusitis din. Ano yan? Sinus? Iba yung sinus kasi. Sa polyps. Dalawang beses operahan yun. Ano? Oo. Pagkatapos ng ilong, yung tenga naman. Kaya matatagalan kami. Eh ngayon, hindi pa nagsisimula. Ano sa'yo? Malungay. Malungay. Puro na nga lang okay. Nalabot ka na nga eh. Sama po. Ano na yung tanglang namin? Lantana. Ano na? Sige na lang. Wala na, ayun o, tulog na rin o. Dahil mag-aaral yung anak mo, ano? Ang layan ang ispilan ng anak mo. Sa ano, sa mapapuntang Pasay? Wala yun. No? Yung anak ko ba, saan ba nag-aral? Municipal. Saan mag-college? Pahinga daw siya. Ano sa mag-aral? Mag-apply nga ng trabaho na eh. Sa ano, sa space? Diyan sa ano sa Manikutan, sa Chowking. May backer siya eh. Hindi, bumasa na. Bumasa na lang, tipid na lang ng bumasa. Ayaw niya. Ayan. Alam mo yun. Ayun o.
in-order to sa kantin. Ginagayat kong ampalaya. Kaya pa ako Oo. Dati ba nung nandyan sila pisto nila? Oo, dati. Kabila. Diyan kami noon. Kami nagluluto dyan eh. Yung asawa ko, 16 years old pa lang yan. Naoperahan na yan. Ilong. Ngayon bumalik. So balik-balik pala yan habang buhay. Oh? Oo. Di alam kung kailan babalik. Ngayon ano na siya. Nasa 15 years din bago bumalik sa kanya. Pero kung may pera lang ako, hindi ako magtsatsaga dyan na magpipila. Kasi sayang ang oras eh. Biruin mo, ilang buwan pabalik-balik sa PGH ngayon. Okay lang sana kung ano lang eh. No? Oo, malapit lang. Kaso tiyaga talaga. Kasi nagpa-check up na kami niyan dun sa Bicol. Hindi pa ako nagbablog, negosyo pa lang kami. Inihingan ako niya na 200, ay no, 100. Oh? Laki. Sa tinga pa lang yun. Pero kung may PhilHealth, kasi may PhilHealth naman kami, mababawasan. Nasa 50. Wala nga tayong iPhone 50 eh. Papasok ka na? Late ka na naman ata. Hindi? Atid kita, Jesse. Ano, yatid mo, lamot mo. Mata. Atid sa tingin. Bata ko yung anak ko. Bata kasi wala kang bubos. Bakit nga nung 50 na? Isan? Hindi naman ako. Ito dito na to. Ano mo nga? Suklian ko. Ano? 336. Yung bawas. Ang bawas. 336. Ah. 64. Ilang piso eh. May piso ka po? Wala, hindi ka naman Alvin. nakatipid ng budget yan kasi hindi ka naman lalabas. Tatlo lang ako lumalabas ako pag pansit. Pag libre, lumalabas ako. Nakita ko yun yung piso. Ali. Yeah. Salamat. Ang to. Kung sinauran? Ang pangalon? Ano? Paano ka bigay niyo itong palaya? Kaya tinigil. Bigay ni George sa'yo? Anong palaki yun? Yan yan. Nakapagluto siya ng walang kulang. Luto ng walang kulang. Kaya hindi tayo nagagawa. yung pagandad mo po? Ayan na, nabariyahan na niyo dyan. Sumaya. Sa kalay ko lang yan. Baboy, baboy. Dito lang ka? Doon na kayo. Mamoy. Ayun, kulang pa naman. Isang kalahati ang order niya. Ano ba lahat ba? Bili mo na lahat. Ang alin? Mga malanggi ka. Dito dyan. Tanawan kaya? Mamaya? Pwede pa ba na Ilang
Ayun, maggayat ng papaya. Binalatan ko na. May namimili. Daming customer. Ilang bawang? Pili. Ano mang TV? Bawang. Maliit lang. Ito, 5. Tapos yung sibuyas, 5 din. Oo. Isa lang kukunin ko. 32, Para sakto. 37. Sige. Ano ang yan? Saan ko lang? Magkano? 4-5. Sino mo? Oo, sige lang. Ganyan. Order to? Oo. Ngayong tanghalian? Oo. Tanghali na. At pala kanina pa to. Sanay naman hindi nakakain. Pantinda? Mabilisan to kasi tanghali na. Oo, kaya nga gano'n na. Kasi pagka pinutil-putil mo pa yan, Oo. ng ganito, matagal. Eh yan kasi, ganyan ka lang ng ganyan. Mas mabilis kasi ganyan. Pagka ilang puto mo. Ha? Dalawang papayang malaki. Order. Pagka kasi yung ano, at saka ayaw nila nung maliliit. Na ano, pino daw. Nalulusa. Pag ganyan kasi hindi nalulusa. Pag malaki. Anong oras na ba? Tingnan, may ulo na tayo. Tapos magmasan na lang kamari. Hindi na yung medyo maliit. Ha? Ito, hati kayo. Mamaya, punta kami ng Batangas. May natutulog muna si Tito Jun. Tanawan namin mamaya. Pwede ko pa makain. Kahapon, bigyan ko pa lang yung ilaw niya doon. Ilaw-ilaw pa yan, ang binili ko yan eh. Inano lang yun, tinulog lang. Ilagay sa may ano, dahon ng... Ay, yan, yung lakas inano sa... Iba din yung yan ako lang ginagawa. Ayun, pagtingin ko kahapon, ganyan yung ilaw. Ha? Alin? Ayan, tapos lang gayatin. Papaya. Kailan Tita Dib? Sabi daw. Ayan po, kain tayo tanghalian. Ulam namin. Kamatis na may bagoong. Kanin. Isda. Ano isda to, Tita Dib? Dalagang buka. Tanong, dalagang bukid.
Ate Usan. Ay, naku! Sige, sige, pagkayaan na, ano yan ha, sinasabi ko sa'yo. Natamaan. May pasok pala si ano eh. AJ. Kaya nagkakamelan ka doon. Sa TV, sa TV. Ayun na to. Shanghai. Ha? Ilan? 1/4? Hoy, akyat! Akyat! Bumili na sa akin. Bumili na sa akin.